Hello everyone and welcome to my YouTube channel. Ngayon po ay magbibigay po ako sa inyo ng konting tips kung paano po pumayat. Ako po kasi guys, hindi po ako mataba dati. Nung nabuntis po ako, doon po, tumaba po ako. Maraming pagbabago sa aking katawan, lalo na po sa aking hips. Lumaki po yung hips ko nung ako'y buntis. Then 2 years po, hindi po ako nakapagbawas ng aking timbang kasi nga po breastfeeding po ako sa aking anak at alam ko nakaka-relate po rito yung mga nanay natin. After 2 years po, yun po lang ako nagbawas ng aking timbang. Ganito po yung aking katawan nung pagkatapos ko pong manganak. Malaki po talaga siya kasi sobrang lakas pong kumain kasi kailangan daw po ng kumain kasi nga po breastfeeding po ako. Ito po yung mga unang tips ko po sa inyo. Tips number 1, magbawas po ng kanin. Yes po guys, magbawas po tayo ng kanin kasi doon po tayo po tumataba. Ako po, for my experience, ay talagang matakaw po ako sa kanin, kaya po lumubo ako. So, nung nagsimula na po ako magbawas ng aking timbang, yun po yung pinakaunang ginawa ko, ang magbawas ng kanin. Sa umpisa guys, mahirap. Talagang sobrang hirap po, lalo pag ikaw po'y sanay kumain ng maraming kanin, tapos biglang nabawasan yung kanin na kakainin mo, mahirap po. Pero guys, unti-unti lang. Hanggang po ma-adjust po ng ating katawan, maka-adjust po yung ating katawan sa ating lifestyle, na ganun nga po, nabawas na kaunti lang yung kinakain natin. Huwag kayong mag-alala guys, habang ginagawa niya yun araw-araw, makakapag-adjust po yung katawan natin. Pag nakapag-adjust na po yan, is tuloy-tuloy lang po natin yon. Then, tips number 2 is uminom ng maligamgam na tubig tuwing umaga. Yes, ginagawa ko po yun guys. Uminom ng maligamgam na tubig tuwing umaga. Yes, and nalaman ko din po yun guys na maganda po yun sa ating katawan. Ano po ng ating blood circulation. Yes, nagpapaganda po ng blood circulation po natin yung pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga, pagkakagising nyo guys. And malalaman nyo guys yung effect ng maligamgam na tubig pag ininom nyo po yun sa umaga guys. Then, tips number 3 is this. Ito po isa sa mga tumulong sa akin para ako'y pumayat. Nabibili po ito sa mga sports store. Yes, nabibili po siya sa sports store. Maganda po siya to guys. Ilagay sa tiyan. Kasi ako po malaki po ang tiyan ko. Talaga guys. Wala po akong cord. Wala akong cords talaga guys. Straight yung katawan ko. For now, meron na po siya. Kahit pa paano po guys, meron na po akong cords. Ito po isa sa mga tumulong sa akin at nagpaliit po ng aking tiyan. Maganda po ito guys kasi pag ginamit mo po ito guys, umiinit po yung tiyan, then magpapawis. Lalabas niya po lahat ng pawis sa iyong katawan. Ginagamit ko po ito guys tuwing umaga hanggang hapon. Tinatanggal ko lang po siya guys pag matutulog sa tanghali kasi bawal po siyang gamitin pag ikay tulog. Baka po ikay ma-heart attack kasi nga po baka mahirapan kayong huminga, kaya bawal po. Nakalagay naman po yun sa box kung ano po yung bawal dito. Yung ginagamit ko po talaga siya pagkagising ko sa umaga, sinusuot ko na po siya to. Lalo na po pag ikaw po ay maglilinis ng bahay.
lahat po ng pawis mo sa katawan ay ilalabas po nito. True. Walang halong biro, guys. Isa ito sa mga bagay na tumulong sa akin para ako ay pumayat. Then, meron din po, syempre, hindi po mawawala ang mag-exercise. Kailangan po natin sa katawan natin ang mag-exercise. Marami mga basics exercise lang po ang aking ginagawa kasi bawal din po ako masyadong mapagod. So, mga basic exercise lang na para lumabas po yung aking pawis, para po ay lumiit ng kaunti yung aking tiyan, at may papapuwet tayo kaunti. Mga basic squat is the best. Squat, palaki ng back. Squat, then push up. Yes, meron po kasing push up na for the girls, merong push up for the boys. So, maganda po siya. Then, guys, meron akong kasi po ako, may dumbbell po kasi yung asawa ko. So, ginagamit ko siya, guys. Ginagamit yung malaki dumbbell, yung dumbbell yung malaki po yung kanyang hawakan. Tapos, may dalawang bakal sa dulo. Yun po yung ginagawa ko, guys. Pangpalaki ng legs, pangpalaki ng back. Yun po yung isa sa mga exercise na ginagawa ko po ngayon. At kahit ngayon po ay ginagawa ko pa rin siya. Continue ko po siya kasi for me, may body pa, hindi pa po siya perfect for me. Ito sinasabi ng asawa ko na okay na yung body mo, pero for me, parang hindi ko pa achieve yung gusto kong ma-achieve. So, hanggang ngayon, continue lang po ako ngayon sa pagbabawas ng aking timbang, pagbabawas ng pagkain, exercise. Yan. Ito po yung mga workout na pwede nyo pong gawin sa inyong mga bahay. At sana po ay makakatulong po sa inyo sa pagbabawas ng inyong mga timbang. A few moments later. Guys, gagawin nyo po ito para sa sarili nyo at hindi po para sa iba. Or para sa boyfriend mo or sa asawa mo. No, wag po kayo mag-isip ng ganon. Gawin nyo po ito para sa sarili nyo. Gawin nyo ito para sa sarili nyo to boost your confidence. And para maging successful po ang inyong pagbabawas ng inyong timbang, ay gawin nyo po ito para sa sarili nyo. Hindi po para sa iba. Dito na lang po ang aking video, guys, at sana po ay nabigyan ko kayo ng konting tips kung paano pumayat. And don't forget to like, subscribe, and share, and click the notification bell. And see you to my next video. And bye, guys!